Sa tahog ng mga isyu sa war on drugs, palagis man sumutang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampag na magitan. Siya daan na tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, voters registration para sa barangay asing sangguniang kabataan election. Nagpuon ngunya na aldaw. Mga stakeholders na nakakatabang sa PNP, tinaawan onra sa pagtatapos kang Police Community Relations Month. Pagkakakumpiskar sa 3.4 million pesos na kantidad ni Shabu sa Pamplona, Camarines Sur, ipinagpasalamat kang PNP Naga. DSWD Bicol, naglatag kang sedang accomplishments sa media forum kasudma. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Primerong aldaw kan voters registration para sa barangay asin sangguniang kabataan election. Nagpuna ngunya na aldaw. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Amay palang pila na sa opisina kang Commission on Election ang mga maparehistro o mapabago kang sedang record sa COMELEC Naga. Ngunyan kayong aldaw ang pagpon kang 10 aldaw na voters registration bilang pagpreparar sa barangay asin sangguniang kabataan election sa bulan kang Disyembre ngunyan na taon. Sa paliwanag ni Attorney Mike Julia, election officer kang COMELEC Naga, prioridad ninda na makapagrehistro ng mga bagong botante para sa sangguniang kabataan. Ang dailang pwedeng ngunyan, ang transfer kang rehistro. Ang mayo po ngunyan, transfer, yan. Mayo po talaga kita totally transfer, whether within Naga City or from other city municipalities, no transfer po kita. Ang reason po kumbaga yan, ang pag ma-transfer ka baga, dapat at least 6 months residency sa sarang barangay prior to election. Pambilangan mo po ang August kamapon, less than 6 months na going to December 1, yan. Kasi kadwa po talaga, pinaka-focus talaga registration tangon yan, magkaigo kitang registrant na SK na 15 to 17 dahil barangay SK election nga kita, sa SK 15 to 17 that may registrant kita, tapos siguro itang registration sa SK 2023. Di ibig sabihin kayo, overage na itong mga 15 to 17. Kaya kapan tayo magparehistro ngayon, yung mga 15 to 17 na mga botante. Okay. 2,000 hasta 3,000 na bagong botante sa Naga ang inaasahan kang COMELEC na mairerehistro sa 10 aldaw nindang schedule na voters registration. Siguro po, per day siguro ang capacity naman 200 to 300. Di kita project kita ng 2,000 to 3,000 po sa 10 aldaw na registration da. Yan po si pa-project ang figure 2,000 to 3,000. Liwat na nga po dan si Atty. Julia sa gabos na Jóvenes kang Naga na magpasiring na sa saydang opisina para makapagrehistro asin makapagpartisipar sa barangay asin sangguniang kabataan election. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kaso mapirmahan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagpostpone kan eleksyon sa Disyembre asin gibuhon ini sa Nobyembre sa masunod na taon. Syerto subot na makondusir ang COMELEC ng panibagong schedule ng voters registration. Ang mga jóvenes na nakapagrehistro para sa SK election alagad na kalampas na sa edad ang ibabalik na sana sa regular voters para makapagpartisipar sa barangay asin SK election. Ayun po, ang COMELEC po, ma-adjust man po yan. Ini po nga yung 10-day registration lang para sa kansilang Brokas Bago para maka-accommodate lang kita itong mga new registrant. At nag-presume kami na December ang election. Pero base mo po nga sa Bareta, kung mapirma na kang presidente si postponement, halimbawa ma-postpone for November next year ang election, ma-adjust man dyan ang COMELEC. Sa iba pang Bareta, manlailain na organisasyon sa syudad ng Naga na nakakatuwang kan Naga City Police Office sa sayda mga programa, pinagtauanin award kasubagong aga, kasabay kan pagtatapos kan Police Community Relations Month, uyang sa kuyang report. Sa huring aldaw kan selebrasyon kan Police Community Relations Month, nakaibanan kan Naga City Police Office ang mga sektor na naging katabang ninda sa manlain-lain na programa kan kapulisan sa syudad. Pinagtawan onra ang mga ini na kinababalehan kan mga barangay tanod, barangay officials asin kan Naga City Police Office Press Corps sa pangingyanot kang presidente kaini na si Mr. Melvin Machado. Sinabi ni Police Colonel Gilbert Fariñas, officer in charge kan NCPO,
Ang pagbistong ini ang nagpapahiling na importante ang pagtabang ka na sabing sektor. Urog na ang kampanya laban sa iligal na droga. Opo, sila po yung bigyan natin ng parangal para may padama naman natin na ang PNP ay nire-recognize yung mga tulong na binigay nating mga stakeholders, lalong-lalo na yung mga barangay enforcement natin, yung auxiliary force natin, at siyempre yung mga local government executive po natin. Tubod man si Police Colonel Fariñas na mapadagos ang pagtarabangan kan man nailain na sektor sa gobyerno o komunidad sa NCPO para mas magkaigwaning matuninong na syudad. Dagdag pa niya, padagos man ang pinagkukondusir na pakikipag-ulay sa mga barangay, asin pagtukar kan mga dapat nagibuhon sa pagresponde sa mga emerhensyang pwedeng mangyari sa indang lugar. Ang 911 hotline kan NCPO ang saro sa nakakatabang sa marikas na pagresponde sa anuman na insidente. Marami na po kaming mga accomplishment, lalo na sa drugs na actually galing po sa mga community natin yung report. So meron po tayong platform ngayon na itong 911 kung saan pwede po silang mag-dial kaagad. Libre po yan, wala pong toll fee o wala pong load na kahit wala kang load makakatawag ka at immediately po yung police po natin makapag-responde po within 5 minutes po yan. Maski tapos naman ang selebrasyon kan PCR month, yaon pa man ang sa idang opisina sa paggibo ng PCR-related activities sa mga barangay. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Naging epektibo ang ipinaglatag na 911 hotline kan Naga City Police Office hulita puon kan bulan nin Hunyo hasta sa pagtapos kan bulan nin Hulyo. Nakapag-record na sinda nin 30 apod na tulos na respondihan. Sinabi ni Officer in Charge Police Colonel Gilbert Fariñas, inaasahan ninda na igwapang residentes kan Naga ang daipaaram ang manungod sa 911. Kung kaya padagos nindang pinagtutukdo ang paggamit kaini sa tabang kan mga baretang ipinapaluwas sa media. Aasahan na bukas pirmi ang sedang hotline sa apod kan mga nangangaipo. Opo, marami na po. Ang data po natin from nakita ko po June to up to date, mga 30 calls na po from 911 po yung narespondehan natin. So, ide-demonstrate ko lang po namin kung paano po talaga tumawag sa 911 kasi marami pa pong mga kababayan natin dito sa Naga na hindi pa alam kung ano po yung 911. Kaya yun po ang disseminate namin para po lahat alam po kung paano po yung saan po sila magreklamo kung sakali. Mientras tanto, apwera sa pagtaon in onra sa mga katuwang na miyembros kan media kan Camarines Sur Police Provincial Office, tinawal man nin pagbisto si mga istasyon na may magayon na performance. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Ginibukas sa bagong aga sa Camarines Sur Police Provincial Office ang culminating ceremony sa pagtatapos kan 30th Police Community Relations Month celebration. Tinawan onra ang nagkakaperang personahe kan pulisya, mga lokal na gobyerno na nagsuporta sa programa kan Philippine National Police, asin ang tulong police station sa bilog na probinsya na may pinakalangkaw na performance rating. Apora igdi, 5 na media personnel ang tinawan pagbisto kan PNP Kamsur bilang pasasalamat sa tabang na itinaos sa PNP sa pagkondusir ng mga anti-illegal drug bypass operation. College of Criminal Justice Education. Susog ki Police Captain LJ Altesa, tagapagtaramkang Camarines Sur Police Provincial, saro ining paagi para makapagpasalamat sa tabang asin suporta na itinataw kan lambang saro sa PNP sa paglaban sa krimen. Ito ay lang naman, simpleng paraan para pasalamatan at i-recognize ang mga efforts lalo na ng bawat isa, lalo na kayong mga nasa media, sa mga programa ng PNP, sa mga activities ng PNP, sa mga crime prevention and crime suppression na mga programs natin. And para sabi nga, maengganyo naman na maging masigasig pa din, i-sustain pa rin natin yung ating pagiging masipag sa ating pagtatrabaho. Dahil sabi nga, kahit na simpleng parangal lang, nakakataba naman ng puso, di ba? Para lalong mapakusog ang relasyon kang pulisya sa komunidad, padagos na makikipagkoordinar ang PNP Kamsur sa lokal na gobyerno sa bilog na probinsya, asin ipapadagos kaini ang napunan na magayon na relasyon.
Pinagsiguro ni Police Captain Altasa na kung kaipuan kan publiko ang asistensya kan pulisya, yaon subuot sinda nakaantabay. Unang-una ay yung tinatawag na pag-establish talaga ng magandang rapport sa community, sa LGU and sa PNP. And yung mutual na cooperation and support nandiyan naman. Kung kailangan nyo kami, nandiyan kami. Kung kailangan namin kayo, nandiyan din naman kayo para tumulong sa amin. So parang isusustain lang natin yung magandang relasyon natin bilang mga may naisin din na makakontribute sa ating gobyerno at sa progress ng ating komunidad. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Nakalamag pa sa listahan kan mga nadakop sa illegal na droga para sa bulan kan Hulyo si Ayas Nestor, driver as in residente kan Greenland Concepcion, Pequeña Ciudad de Naga, na inaresto sa drug buy bust operation kasuod ng petsa 31 nin hapon. Sarong plastic sachet ni subot illegal na droga na nagkakantidad 500 pesos ang nabakal kan mga taga City Intelligence Unit kan Naga City Police Office. Nasa kustodiya ngunyan kan Police Station No. 2 ang suspect. Sa iba pang police report, tubod si Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, Chief kan Community Affairs and Development Unit kan Naga City Police Office, na pwedeng nakalaog sa syudad ng Naga ang dakulang parte kan illegal na droga na nakumpiskar kan Regional Police Drug Enforcement Unit sa suspect na taga Metro Manila kan nakalihis na aldaw kung dai inaaresto kan mga otoridad. Susog ki Police Lieutenant Colonel Pumara, dakol paagi ang PNP kung paano madadakop ang mga personang imbwelto sa sarong syudad o banwaan. Dahil yung flow ng travel po from north, so malamang po kung hindi po yun nahuli, dito po sa Naga City, malamang may parting mapupunta po dito. So maganda po na nasabat agad yun, and marami tayong na-save ngayon na mga taga-Naga. Yan po ang kahalagahan ng mga regional-based na police operatives natin sa illegal drugs. So that is why merong unit na sakop niya buong Bicol. Yung PNP organization din, meron na sakop niya buong Pilipinas. Dahil nga dun sa malawakang transaksyon, highly mobile yung ating mga kalaban dito sa illegal drugs. So isa sa nilalabanan natin dito or binibigyan ng solusyon is yung jurisdictional ng isang unit. Halimbawa, si Naga City, hindi pwede kami mag-operate sa labas ng Naga. So, lahat ng transaksyon na yon, minsan ay alam din ng kalaban natin. That is why hanggang sa labas lang sila and paunti-unting magpapasok ng Naga. Pero, merong gamot ang PNP dyan. Yun na nga, yung mga unit natin na interoperability ang jurisdiction. No? So, sakop nila kahit labas ng Naga and kahit sa loob ng Naga. Sa kasumpay na bareta, matapos ang pagkakakumpiskar din sobra sa 5 milyones pesos ng kantidad din subuot shabu sa magkasuway na operasyon, sinabi ni CSPPO spokesperson Police Captain LJ Alteza na dai-konektado ang duwang sunudan na operasyon kan Regional Intelligence Unit sa Banwaan kang Pamplona, Camarines Sur, asin Nabua, Camarines Sur. Dagdag pa kaini, may inaapod sidang intelligence pocket na kung sait aram na kan operatiba kung si Isay ang dadakupon, hulitan nag-agi na ini sa hararom na surveillance. May separate sila na tawag ng sa aming organization. Ang tawag doon ay intelligence packet. Pag sabi intelligence packet, parang may specific na target, kagaya nung kahapon, mga high-value individuals yun, na subject na sila for surveillance for a month or so. And na-timingan talaga, na nagbagsak sila ng droga kahapon. So, hindi yun hindi yun separate, hindi yun magkasama, separate yun. Padagos sa mga bareta, Department of Social Welfare and Development Office Bicol
nagkondusir ni Media Forum para ilatag ang sa idang mga programa asin ipabisto ang mga taong natabangan kan sa idang programa. Ang kompletong detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Kalahi Seats Pantawid Pamilyang Pilipino Program o PORPIS, Sustainable Livelihood Program, Social Pension for Indigent Senior Citizen. Piralang yan sa mga programa kan Department of Social Welfare and Development na pinagtukar kan suudma sa ginibong DSWD Regional Field Office 5 Media Forum na ginibo sa Villaray Hotel and Resort, Pili, Camarines Sur. Sa nasabing forum, inilatag kang ahensya ang mga naging accomplishment kang DSWD para sa taong 2024 asin sa enot na quarter kan 2025. Obheto kan nasabing aktibidad ang maipaabot sa publiko ang man iba-ibang programa asin serbisyong itinatao kan ahensya. We always love the programs and services by outcomes. So outcomes, what do we want to achieve for those programs and services? So for outcome 1, we are looking at nag-improve yung well-being ng ating mga partner households. So social adequacy, financial aspects, economic adequacy or economic sufficiency. So tinitignan natin na dapat yung mga programs and services nito ay pinutulungan mas mag-improve yung buhay ng ating mga partner households. So ang pinakasikat dyan ay ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. So yan at yan din ang pinakamalaki at pinakasikat na program ng DSWD. So si Pantawid Pamilyang Pilipino Program, yung international name niya ay Conditional Cash Transfer. Nakita pa nabuhay ng lahat. So condition, bago yung cash transfer. Kaya siya conditional cash transfer. So ano yung mga conditions? Diba? To receive a grant of 300 for elementary, yung children ay dapat nag-aaral ng ilang percent? 85%. Kabali sa mga nag-atendir, sina Nanay Nisita Ulitukit at si Nanay Gloria Viquilla na mga benepisyaryo kan Sustainable Livelihood Program na nag-istorya sa Genan TV 38 Naga News Team kung paano binagukan programa ang dalagan kan sa indang pamumuhay. Dati ma'am na nag-uumamang kami ma'am, pero bako man sa mong sadere, nakikiuma kami. Sa mahilig ako magtiritinda para nga ni masuportahan ko ang sa kuya mga angki. Kunyan po ma'am, may bali ako ma'am, saro man ako ning naglalending. Nahiling ko ma'am, nagpa-training sinda. Paghiling ko lang ito ma'am. Ang rason ko ma'am, pag yan nahiling ko sa kananamitan ko, aram ko na yan mga gibuhon. Kaya sa panahon nga ni ma'am, yun na yan ma'am, mga produkto ko yan ma'am, mga vegetable product. Yan ma'am, saka yan, kakao. Yun na yan ma'am, ang ginigibo ko sa niya. Malaking tulong ang SLB. Sa mga tao ko, sa mga barangay na binigyan, nakapagpatapos sila ng pagpapaaral dahil lang sa SLP, dahil doon sa binigay na grant na bawat barangay ay 16 barangay binigyan namin ng halagang 50,000 na ang ibinigay sa kanila ay isang high speed na single, tapos isang pang-ijing, tapos maraming makina, maraming tela at mga sinulid, lahat na gamit mayroon na. Kaya, kumbaga, gagawa na lang sila. Yung income na nakukuha nila, yun ang nakakatulong sa kanila. Ako naman, sa parte ko, konti lang, kung magkano lang yung nakuha nyo na nakasubra sa inyo, yun lang ang idadala sa aming pinaka-livelihood, sa pinaka-main ng aming opisina, ng aming center. Pero karamihan na binigyan doon ay nakakapagpaaral ng kanilang mga anak at nagkaroon sila ng ibang alternative na hanap buhay. Nagpaabot man ng pasasalamat sa gobyerno ang mga benepisyaryo kan SLP, kasabay kan sa indang pangapudan sa kapwa ni da benepisyaryo na daipagsayangon ang tabang na itinatao kan Department of Social Welfare and Development. Sasabi ko doon sa mga benepisyaryo na hindi nilalaan sa tama ay wag sana sa susunod ay gawan yun ng paraan na ang lahat ng binibigay ng SLP or ng gobyerno ay pahalagahan. Kasi mahirap kumuha o mahirap makuha
na beneficiary ng gobyerno. At mahirap din ang gobyerno na magbigay kung ang tao o ang binigyan ay hindi pinapahalagahan. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang bareta, ngunyan na daw ang pagpuon kan Bicol Business Summit 2025 na pinanginotan kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry asin mga partner na grupo asin organisasyon. Ang highlight kang aktibidad ay ang mga small business na nakisumaro sa trade fair. Sa role small business ni Ashley Jude Cleofe, kang Ashley Jude Pilinat Candies ang nag-atindir kan trade fair. Asin sa iyang ibinida ang produkto nindang pilinata, susug sa iya. Dakulang tabang ang araw kining trade fair sa mga MSME para mabisto ang sa idang produkto asin magbukas ning dakol na oportunidad. Ang Ashley Jude Pilinat Candies ang pwedeng mahanap sa inyong social media page asin nag-aako ni mga order halis sa mga interesadong customers. For me po, it is a big help for our para sa side namin na MSME kasi mas nag-expand yung company and also mas nakikilala yung brand. Please visit us here in Robinson's Naga Atrium Center hanggang August 3. Sige po, thank you. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-followan sa mo yung official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahato din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa mo yung official YouTube channel, GNN TV 48 Naga. Para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Christine Reyes asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Congressman pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang pagkakataon ng mga isyu sa war on drugs. Palagis man subot ang higit na paan tubig baha noong hinabot pa sa lampas na magiging. Siya na anas tuming kalayo ang apektado kang Newsbreak. Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Introducing Converge FlexiBiz. Be in control with your daily connection needs for maximum productivity. You can boost your connectivity when you need it the most. Have it at an all-time peak or adjust speeds during hours of the day, whatever your business needs to support. Enjoy value for your money with a budget-friendly, reliable, and flexible package made for you. No data cap. Stream on pure fiber connection that you deserve. Converge FlexiBiz. Contact us to know more. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game.
Be a champion. From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? The future's in our hands. Deep into the future. We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here At the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. The fastest growing fiber internet got even faster. Again! Dahil ang doble na, di noble pa. Converge Fiber X Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge Fiber X Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa! At the heart of every dreamer lies the future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, at sa mga programang suwak sa panlasa mo. Tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano! At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Tiger today.